matabang sa kapwa. Tamang oras sa Bilog na Pilipinas, alas 10:05 na po ni napagkaaga. Ang oras, hatod kan NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Ninoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Kuya po ang katotohan. The ecological crisis is also a summons to profound interior conversion. Living our vocation to be protectors of God's handiwork is essential to a life of virtue. It is not an optional or a secondary aspect of our Christian experience. From Laudato Si, paragraph 217, inihatod sa Indo kan SEDP, simbag sa pag-asenso incorporated, disiplina, pagkasararo, pagkamahigos, asin pagsarig sa Diyos. Yakuan pang alas 10 na news alert. Hatod kan Berbrand, Marcafe, asin NGCP. Ibinuyagyag ni Presidential Aspirant Senator Panfilo Ping Lacson ang kantidad na 10 milyong pesos na nakatagama para sa employees travel allowance na ibinalyo sa buot sa account kan sarong administrative assistant asin na pigtakupan ini nin sarong opisyal. Smayado si Lacson na sobra sarong taon na ang nakalipas, wala pang aksyon digdi ang Department of Social Welfare and Development sa Region 11. Ang impormasyon ni Lacson base sa sarong letter complaint ni Audrey Perez na dating presidente kan Social Welfare Employees Association of the Philippines. Sigon kay Lacson, ang insidenteng ini nangyari Oktubre 2020. Sinabi ni Lacson na sigon sa reklamo, sarong DSWD staff na pantawid the field implementer ang nagpasiring sa San Pedro branch kan Land Bank of the Philippines para maghagad nin tabang matapos dai maideposito sa iyang account ang sa iyang travel allowance. Napag-araman ninda na maging ang TEV kan ibang regional staff big deposito sa account kan sarong Ireneo Suerto na sarong administrative assistant na in charge sa paghahanda kan payroll. Pig-question ni Lacson na sa likod kang nasambit na insidente dai ninda pig si Sante o pig sangatan manin kaso si Suerto maging anday pagrenyo nin kontrata kay ni kan December 2022 ana maraot pa sigon kay Lacson pig sugo subot ni Pantawid Program Division Chief Margie Cabido na isikreto an insidente. Kinawan doon ni Lacson na naipaabot na ini kay DSWD Secretary Rolando Bautista alagad sa nguyan, wala pa manggiraray na pinagigibong investigasyon. Yan ang pangalas 10 na news alert. Hatod kan Berbrand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Hatod kan
Mark Cafe, 5-in-1 plus 1 coffee mix. San kaping tunay na may herbal at puruang sangkap basta Mark Cafe, Suabe. NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Bear Brand, tibay na masaabot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. Ini po si Susan Balane, maray na aga. Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legaspi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Good morning, maray na aga po giraray mga tugang. Welcome po sa sarot naman edisyon, presentasyon kan sa tayong programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po giraray sa indong mga kasabay, sagod dyan alas 10 din pagkaaga, si Edgar Barameda, minabalik after 2 episodes na day po kita. Medyo naglikay. Kaya si Professor Seth Di Matera po ang sa inyong nakaribanan sa laog din diwang episodes. Yun man talagang arrangement ni Professor Seth Di Matera kan College of Arts and Letters. Pag day ako, nyaon siya. Pag nyaon siya niya, pag nyaon siya, day ako. Minsan nagkakasabayan kami. Okay. So, sabi ko, hani po, ano po ang senduman na pinagkakasibutan ngunyan? Ano po ang sendong pinagkakabalahan? Welcome po sa saron naman na edisyon, presentasyon kan programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Sabi ko, hani po sa indo, hatod po ni kan Bicol University Extension Management Division. Katuyan po kan sa muyang programa na makapagdaranin mga informasyon, bareta, asin iba pa, na mga kapakipakinabang sa tuyong mga parantabay, lalong-lalo na sa tuyong mga stakeholders, mga para antabay kan sa tuyang radyo. Kita po pala nadangog simulcast sa DZTV Channel 8 and then sa live streaming kang Radio Veritas and of course sa muyang FB pages kan BUEMD asin kan Bicol University. Sabi ko nga ni po katuyang kan sa tuyang programa na makadiseminar kita nin mga homegrown technologies, mga binilog pong teknolohiya kan Bicol University na laom niya mong maiiras o gusto niya mong maiiras, may diseminar sa yung mga parantabay. And syempre, mga informasyon may kinaraman sa salud, sa negosyo, sa sensya, teknolohiya, agrikultura, asin kanakol pang iba na mauka po sa laog kan Bicol University. Okay? So, dyan lang po kamo. Relax lang. Tango nyo na pagkaagad. Akulpuan sa tayong nakatalaan na tatawan ni atensyon, pag-ururon. And siring kan mga nakaagitang episodes, may mga bisita kita. Yan. Ngayon na pagkaaga, naugma po ako na ansa tayong maging bisita. Sa rin sa mga deans na close ako. Every now and then, nag-communicate ako. Okay, sasamuyan pong pagbalik. Aramon na po ining tema, may kinaraman sa teknolohiya. Yan, nabagit ko sa bago sa teknolohiya. Ining IT, Information Technology. Now, paano po, nabaguan sa tuyang dimension o sa tuyang modality sa pagturo, pasiring sa online ngunyan, paggamit kang, abot kayan, iba-ibang platform sa internet. Yan, paano po yan na-materialize sa mga panahon na ini, na sagod sa ngunyan, nasa hampang pakita kan mga agyat
kaining pandemic, lalong nakahampang ngunyan ang salado kang edukasyon. Kung paano po ang samuyang delivery, ano po ang mga teknolohiya, ano mga ginaramit mi na karamihan o kadaklan man ngunyan, pag-adaptar kan mga nasa akademya sa pagturo kan samuyang mga estudyante. Ang samuyang pong bisita taon-taon, iyo po ang diskuturon mo yan, ang mga tema na yan. Sa samuyang pagbalik, makalis lang ka nagkapirang pagiromdom. Ngayong simula na ng tag-ulan at pagdating ng mga bagyo, muling nagpapaalala ang Office of Civil Defense Bicol na mas maging handa sa posibleng mga sakuna. Siguruhing nakahanda ang inyong go bag na naglalaman ng damit, flashlight, baterya, radyo, inumin at pagkain na tatagal ng 3 araw, kandila, pito, posporo, at maging ang mga mahahalagang dokumento. Huwag din kakalimutang maglagay ng mga face masks at face shield. Gayon din ang mga alcohol at sabon. Ngayon, nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. Mas malaki ang hamon na ating hinaharap. Ihanda rin ang first aid kit ng pamilya. Kung may miyembro ng pamilya na may maintenance, siguruhing sapat ang kanyang gamot. Habang maganda ang panahon, ayusin na kung may sira ang mga bubong ng bahay. Patibayin din ang mga pundasyon nito hanggat maaari. Ugaliing manood at makinig ng balita sa telebisyon at radyo. Agad na naglalabas ng abiso ang Pag-asa, PHOX, OCD at mga local DRRMO sa tuwing may parating na kalamidad. Ihanda rin ng buong pamilya. Mas mainam na makiisa sa mga pagsasanay na ibinibigay ng mga local DRRMOs at OCD para mapaghandaan ang mga kalamidad. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng sapat na kaalaman na maaaring ibahagi sa mga kapamilya at mga kapitbahay. Narito ang Office of Civil Defense Bicol para umalalay sa inyo 24/7 at handang magbigay ng serbisyo. Matatagpuan ang Office of Civil Defense Bicol sa loob ng Camp General Simeon A. Ola sa Legazpi City, Albay sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yuput. Kung kayo ay may mga katanungan, maaaring tumawag o mag-text sa hotline numbers ng OCD na 0917-574-7880 para sa Globe at 0928-505-3861 para naman sa Smart. Maaari ring magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook account na OCD5 Bicol o sa Civil Defense Bicol Facebook page. Ang Office of Civil Defense, ang katuwang ng mga Bicolano sa disaster resiliency. Todo Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para sugpuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pupunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Sige, balik na kita rin sa tuyang programa. Oras niya ito, mga tugang eksaktong alas 10:18. Makaskaso ng oras. Sige, balik na kita rin sa tuyang pag-restore ng pagkaaga. Sa tuya pong pagbisita mo ng pagkaaga, sarap po siya sa mga deans kan Bicol University. And sabi ko sa bago, kami man nag-communicate. Sarap sa mga deans na harani ako. Okay. Dean po kan Bicol University College of Science, si Madam o Professor Jocelyn E. Sirano. Ma'am, good morning. Maray na aga po.
Ay, good morning po, ma'am. Okay. Diyos maray na agaman sa gabos na naghihinanyog kaining radio program. Apo, naugma ko. Naugma. Veritas. Apo, naugma ko, ma'am, na ikaw po ang bisita ngayon ng pagkaaga. Sabi ko kay Professor Seth, ako matukaw niya ako. Okay. Ma'am, ang tema tapungon niya na pigtaw sa tuya, promoting human interaction in the era of technological evolution. Garo na pa panahon ni ma'am. Tayo na nga ni. So, last year pa, nag-shift kita sa face-to-face, pagpuon sa dating face-to-face na kagulianta. Pasiring kita ngunyan sa paggamit kang teknolohiya. Aram po na ang college niya o dyan so IT, sociology, and so on. IT, information technology, niya po sa tuya. So, iba pang mga courses, BS Bio. Now, bago kayo ma'am na tema ta, gusto po siguro nang introduce, ano po yung College of Science? Paano po siya nagpuon dyan sa Laucan Bicol University? Okay, so ang College of Science, Apo. hali po siya sa old colleges ng university, like yung College of Arts and Sciences dati. Tapos, daradarami ang program na Bachelor of Science in Biology. And then, yung Bachelor of Science in Chemistry, hali man siya sa Regional Science Teaching Center. And then, yung Bachelor of Science in Computer Science, naghali man siya sa the defunct BU Computer Science Institute. So, yan po ang tulong degree programs na pig-fuse nung pig-implementar ta po ang Comprehensive Development Plan of Bicol University in September 10 of 2004. Kaya baga Sir Ed, nagka-burulag kita, no? So 2004 is the birth of the College of Science. And in 2007 we have the Bachelor of Science in Information Technology. And also in 2018, our youngest addition to the 5 undergraduate programs of the college is the Bachelor of Science in Meteorology. So 5 po ang courses na yaon sa BUCS. And also, we have 2 MS degree programs offered by one is the MS in Biology offered by the Department of Biology and Master in Information Systems offered by the Computer Science and Information Technology. So yan ang mga courses na pala, 5 courses ang pinakang hoben, pinakang aki Bachelor of Science in Meteorology. Dakulon ang taker sa meteorology. Kaya dakulon ang ano ta. All in all, mama, sa pira po ang mga estudyante ta, gabos-gabos magpon. Kita ba nga nasa ano nangon yan, 4 na, hanggang 4th year na kita. Nasa pira ma'am ang population tao? So, sa ngayon po, ang undergraduate population ng College of Science, this first semester, 2021, 2022, is 1,664. So, sa 5 courses. Okay. Sa 5 courses na ni ma'am, BS Bio, BS Chem, BS IT, Computer Science, and then yung pinakang latest Meteorology, ano po ang dakulong ta dyan ng mga estudyante? Ang pinakadakulong ta po na takers ay sa Bachelor of Science in Information Technology IT. and Bachelor of Science in Biology. So, aram taman siguro ang reason kung nata for Biology because of the offering of the College of Medicine in Bicol University. And yung IT talaga, well-loved course yan at saka yung ComSci, no? Ng, parang yung masa. So, madaming gustong mag-IT. Naging trend kasi ang IT, no? Yes. And also, sa BS Chem naman kasi at saka sa BS Meteorology, isang blocks lang ang kinukuha namin. Kasi this is a highly technical, lalo na ang BS Chemistry, it's a board course. So, we really need to screen the takers of the program. Iyon, ma'am. Sa BS Meteorology naman po, Sir Ed, talagang yung may interest na kaya nila mag-analyze, you know, yung
parang higher order thinking skills kailangan ng mga bata sa BS Meteorology kasi they would treat data, no? They would analyze data coming from the satellite. So madami silang courses na higher math ang kailangan. Iyo, ma'am. Ay, by the way, ma'am, Physics. congratulations, nabasa ko naman sa webpage na may mga successful examinees kita. Saan po, ma'am, na ano ni ma'am? Opo, anong course nga ni ma'am? So, sa mga successful examinees ta, ma'am? Of Science in Chemistry. Ooh. So meron tayong newly licensed chemistry takers, no, BS Chem students. And also because of the chem law, yung chemistry law, na for every laboratory in the country there must be a chemical technician. So mataas po ang passing rate natin sa chemical technician board exam. Ma'am, congratulations, nahiling ko sa result kang examination. Congratulations, ma'am, sa CS. Of course, headed by iyo po, ma'am, na arugan alangkawon ang passing percentage ta. Saan, ma'am, mo yun pa naman, kasi bago nabanggit mo, ma'am, so sa chemical, so mag-chemistry graduate o chem graduate, napaduman sa mga, sa mga, dapat ang laboratory, ang sarong organization yata, ma'am, tama ito, na igwa dapat nin laboratory. Para kayo ni ma'am, saan napaduman ang mga graduates talat sa ining mga, ang aramta, ang BS Bio, minsan nagduman sa College of Medicine, mapurso kang College of Medicine. Ang iba, ma'am, saan po napaduman sa BS Bio, sa Chem, sa IT, saan po sino napaduman, madam? Ang satuyang mga BS Chem students, BS Chemistry graduates rather, Apo. they are well absorbed by industry. So nasa pharmaceutical industry, so lahat, no, saturated ng aming graduates sa Chem. Pagdating naman sa some of them also are heads of laboratories. Ooh. No? So sa EMB, sa DOST, we have graduates there. And of course, some of them went to the academe. So hindi mo yan natatanggal sa isang alumni na they really love to teach. They want to join the academe. They want to teach. They want to reach out to the youth, no? So but then, a large percentage goes to industry. Ini, ma'am, na mga nasa so, yung mga IT Opo. natin, Mr. IT, yung IT graduates natin, I think they are the richest of the alumni. Aside from the doctors, no? Aside from the doctors of the college. Kasi iba naman ang profession ng ang medical profession. So I think the IT practitioners are also the richest. In fact, we have one alumnus, si Professor, dati siyang part-timer namin. Anak din ng natin, co-faculty natin dati sa CAS, si Miriam Zuniga. Si Miriam, Rico Zuniga. So, he is a computer science graduate and I think ngayon nasa US na si Rico. Exploring the world in his IT hours. So madami na po tayong magagandang napapuntahan ng ating CS alumni. Ayun. May nahandal nga na ako, ma'am, nasa rong klase baga. So CS, fourth year, sabi ko, Armindo, na ano ko sa indo, pag abot ka na oras, tama itong bigay sabi, ma'am, kamunya ko ang mayayaman ngunyan. Pag abot ka na oras niya, kaman mayaman. Lalo niya ako kung medyo ang nindo, napatama-tama, so skills, na nindo, tapos may kamo sa negosyo, ay niya ako, tama itong pigsabi, ma'am, mayaman talaga ang mga ini, lalo ngunyan sa presenting sitwasyon na ini. Yes. Okay. So, ini mo, ang meteorology, pirang taon po sa naman ang meteorology ta, ma'am? Nag-open po kita sa K-12 learners. So, 2018, nag-open kita sa BS in Meteorology. Apo. So, we will have our first batch of graduates this coming second semester, no? Nung itong school year. May mag-graduate na po kita. Ay, wow. One block po ini sa BS in Meteorology. Pasain ang mga ini, ma'am? Ano ang direction nila sa Pag-asa o sa po mga offices? Pag-asa, DOST Pag-asa, Manila Observatory, and then, syempre kung they have already the guts and
The Wit. Aha. Pwede na sila sa mga TV stations, Oh, no? oh. Of course, with proper training. Yes. Sila, mga magiging weathermen and Yes. women. The like of Mang Tani, the like of Yeah. Armageddon. In fact, may dalawa na yata tayo, sir, because Opo. yung BS in Meteorology natin, time pa ni Dr. Faye Lauraya, our former president, nagkaroon tayo ng membership. Bicol University was chosen to be one of the members of COMET. Opo. So, Consortium for Meteorology Education. No, so, may 4 tayong graduates from Bicol University. So, yung dalawa dyan, nandito na ngayon sa College of Science. Ay, wow. And Professor Karen Conda, yung current department chair ng physics department where the meteorology program is being housed. Okay. And another alumnus is Professor John Roello Caba. Pareho sila halos newly taken in the college. Ay, wow. And I'm so happy and proud to say that Professor John Roello Caba is a candidate for Fulbright Scholarship to the US Ay, this coming August 2022. Ay, gayon. So, he will be under HRDP, of course. Garo ang unit mo, ma'am, ang college sa mga powerhouse na in terms of faculty, in terms of the program. Okay. Kita ba, ma'am, sa college, kita sa SUCs, mandato kita kan primero sa instruction, research, extension. Sa extension ta, ma'am, di sa mga kapartner ta ng mga agencies, organizations, para ma-materialize ta po ni mga mandato sa tuyang universidad? So, the College of Science, Sir Ed, has active members sa extension. So, kung pupuunan ko sa grassroots level, the Department of Biology has an active partnership with LGU Manito. Yung pinaka-goal nito is to eradicate parasitism in school children. So, hali po ini sa research kan estudyante mi sa BS Bio and of course mentored by our faculty. Okay. So the lead extension program leader is Professor Phil Morano. So, kilala mo naman po si Sir Phil. And along with him is Dr. Maria Teresa Mirandilla and Charmaine Malonzo. And of course, supported by our DEP chair, Dr. Beth Kahuday. So, yung engagement na to, sir, nag-umpisa bago pa yung pandemic. Tapos natigilan kami last year because of the lockdown. But now, this school year, very active po ang partnership. Saro lang po yan. No? Sa chemistry department, madami ding extension endeavors ang chem department. And at this point in time, they have partnership with PSHERD in one of the researches. So, DOST PSHERD. Ang naglilid niyan na research cum extension is Dr. Lucy S. Choco, the former dean of the college. So, sa IT naman, Comsci IT, they have partnership with Layer Tech Incorporated. So, parang private firm na IT in nature. Tapos, we also have Ched Picari Partnership Project. That's why we were awarded in 2018 the Polycom device, meron kaming 2.5M award na equipment. Nandiyan po yan sa College of Science building. It's a Polycom device. So that was headed that time by Dr. Lani Maceda, our Euro now, and Dr. Aris Ordonez, our ICTO. So, under yan sa leadership noon ni Professor Rodel Nas, the department chair that time. Ayun. So, kung balikan ko po, sige po, ma'am. Sir Ed, very rich kami sa partnerships. Dahil DOSTP si HRD. So, si Dr. Kahuday, meron din siya ngayon ng ongoing project on PCHRD, Tuklas Lunas.
Tuklas Lunas Development Program. Yun. So, looking into the activities of plants, medicinal plants, para makadevelop tayo ng gamot. No? Ayun, no. So, yan po ang mga activities Ay, namin. kadakol And later mo. on, Oo. once completed, that will be disseminated Oo. to the public. Pero siguro kan, ma'am, narumduman ko kamo pa ang service college sa mga iba-ibang subjects. Kaso, sarong aldaw na, baritaan ko na, dakulaw ng role nindo sa mumuknao na College of Dentistry. And siguro, ma'am, sa iba pa mga, anong mga subjects, ma'am, ang pig-ano ta, agaro service college kita, anong mga subjects pa ang pig-ituro ta sa ibang mga colleges? As a service college, Opo. yung BU College of Science caters to 4 JEC, Uh-huh. 4 JEC courses, and electives also. So meron kitang yung Biology, Physics, and Chemistry offers STS, Science, Technology, and Society, Agham, Teknolohiyang Panlipunan. So kung sa Tagalog. Tapos, we also offer MMW, Mathematics in the Modern World. So yan ay offered ng Mathematics Department. Okay. And we also offer Light, Living in the IT Era. So that is offered by the ComSci IT Department. And we also have other electives like Peoples and Earth Ecosystems. These are taken by engineering students, architecture students. We also offer human reproduction. So, expert nito sa biology department. No? Ako yata ay living example. I reproduced 5 progenies. I have 5 kids. So, masaya naman. What else? So, yan. Basically, yung 5 subjects na yan. Aside from that, we also offer tool courses to Busit, to Buseng, and to BUCN. So, ano-ano itong mga to? Physics and chemistry. So, along with that, dyan din papasok din ang BUCS with the College of Dentistry. With the opening of the College of Dentistry, in the proposal preparation, I was tasked to be one of the members of the technical working group. So, their general zoology, their genetics, and their, I think, general microbiology will be taken care of by the College of Science. And their general chemistry and their inorganic chemistry. So, 5 courses uli from the college. So, you can just imagine, Sir Ed, how big the college must be. At this point, we only have 59 regular faculty members. 59. And 11 pa dito ay naka-study leave. Oh. So just imagine. Sige, imagine ko. Nabawasan pa kami ng 11. They are taking Doctor in Information Technology, PhD in Biology, and PhD in Atmospheric Science. May isa tayong faculty na nasa National Central University of Taiwan. Ay, wow. Si Professor Jason Punay. Soon to graduate. No? Sa meteorology naman siya. Pigi-imagine ko, So, ma'am. ayan po, Sir Ed. Kaya kami din ang pinaka-highest din sometimes sa honorarium requirement because we hire part-time faculty to address the need for instruction. Iyo, pigi-imagine ko, ma'am, garo sibut-sibut kita pero may pag kada aldaw, ang kada aldaw minamong karas kita pero may kitang sibut madam ano. Okay. So, ini ma'am, nanaling po mananggad na sa first 2 years kan kang College of Dentistry, garo mananggad ma'am ang ngangawat, ang dakulaw ng role kamo diyan sa College of Science because ining mga subjects sa zoology, ining sa chemistry, and so on and so forth. Kamo po talagang nasa printera na po, ma'am. Yes, Sir Ed. That is why in the proposal, it's included that we will be hiring faculty. Kasi in order to complement the faculty workforce that we need. Opo. Sa bata ining College of Dentistry, pighinguwa ma'am na College of Dentistry, pighinguwa na bata. Next year yata ma'am ang implementation kani? Ang newest na course offering kan Bicol University. Bako next year tabi ni ma'am?
Parang. I think it's next year. It's next year. Okay, so ma'am, kumarsal ko na kita. Sa tuyang pagbabalik, Okay. ano ang naging role na kulao na partisipasyon kang CS sa ngunyan sa pagsipta pasiring duman sa paggamit kang teknolohiya, paggamit kang informasyon sa pagtuturo kan sa tuyang mga estudyante. Yan po, babalikan niya mo, makalis lang ka nagkapirang pagirumdom. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman, may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay kita, be, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Gaano ka katutok? Sintutok ni Bisor sa assembly line? Sintutok ni Bianan kapag nagluluto kisinigang? Gaano ka naman daw katutok kung ika ang treatment partner kontra sa tuberculosis ni misis, o ni ama, o kantugang na lalaki, o babayi? Matindi ang bagsikan bakterya na kausakan TB kaya ang burulungan kontra digdi, arog kaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigabot na 6 na bulan, sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni misis, o ni ama, o kantugang na lalaki, o babayi. Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Magapod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects. Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tawan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free, dahil magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, maging tutok na may kairibang, tender, loving care. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Pili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo
sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Gaano ka katibay? Sintibay daw kan hariging dai nagpapatanyog sa magnitude 6? Sintibay daw kan boksingerong nakakaantos sa round 12? Gaano ka naman daw katibay nga ni matapos ang burulungan kontra tuberculosis? Depende sa klase kan Mycobacterium tuberculosis na sa imong nasangab, pwedeng maghaloy ang burulungan kianom sa siyam na bulan para sa drug-susceptible TB. Ang TB na nabubulong kan mga mayormenteng bulong o first-line drugs. Minahaloy naman siyam na bulan hanggang 2 taon ang burulungan kontra drug-resistant TB. Ang mas matinding klase kan TB. Ang TB nabubulong alagad. Dapat urual daw mong iniinom ang sa imong mga bulong sa tamang oras o sigon sa abiso kan sa imong doktor. Kung may namamatian kang side effects siring kan pagkalula, pagsuka, paggagaratol, o pagluya kan pagdangog, ipaaram sa imong treatment partner, nurse o doktor. Nararahay ang mga side effects na ini kaya dai magsuko, dai ka magbutas. Mapapatunayan mo sa imong sadiri asin sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka ng gad katibay. Nga ni TB-free, dai magpalya sa burulungan. Tibayan ang sa imong buot. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Sige, balik na kita rin sa tuyang programa. Pangduwang kabtang kan sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan digdi po sa Radyo Veritas. Hindi mo po giraran sa indong nakakasabay si Edgar Barameda ang sa tuyang pong bisita. Iyo po ang Dekana o Dean kan Bicol University College of Science, si Professor Jocelyn E. Sirano. May hanging question kita kasubago. Sabi ko na nga po, ang sa tuyang tema ngunyan, iyon may kinaraman sa promoting human interaction in the era of technological evolution. So tamang-tama ang College of Science, yaon sa Information Technology, yaon sa Computer Science, halos may relasyon sa shift kang ano tangon yan, kang modality o mode or pamamaraan kan sa tuyang pag-teach, pasiring sa dating nakagulantang face-to-face, yaon sa classroom, kampang tan mga estudyante, ngunyan pasiring kita sa virtual, sa online, ano yan, modality, or sistema kan pagtutukdo. Balikan ko si Ma'am Joy. Ma'am Joy, ano po sa naging role ngunyan kan sa tuyang institusyon, kan sa tuyang kolehiyo, pasiring po digdi sa sabi na nga ni bagong modality or sabi ninda dati na po ni kaya lang na-enhance lang kan naglaog so pandemya. Ini pong online ta. Ma'am Joy? Okay, so Sir Ed, Apo. kang nag-umpisa po ang classes natin last August Apo. 2020. So if you may recall Apo. na nagkaroon tayo ng capability training on flexible learning. Yes, Apo. So, kadakol na mga involved na mga faculty hali sa College of Science. Apo. Naging sinda mga speakers and trainers also. So, nandyan po sila Dr. Aris Ordonez, sina Mike Brugada, si Evan Pahe, and all the rest, no? Apo. So, ito, ang College of Science talaga, naging seat din ng parang dahil nga yaon sa muya ang College Computer Science and Information Technology. Opo. So if i-relate ta na ini sa Bicol University setting, we have the LMS, no, yung Learning Management System of Bicol University. Opo. So ang sa tuyang mga faculty members man, they use Google Classroom, they use Edmodo, they use whatever is available to them. Kasi sa atin naman, sa Bicol University, binigyan naman tayo ng freedom, no? Para gumamit, para gamitin kung ano ang nararapat nating gamitin sa ating mga classes. Opo. So, sa mga maabot na panahon, siguro ining flexible learning talagang will be in our midst. So it will be blended learning already, no? So meron ng online, may delivery online or distance learning, and there will also be face-to-face. So sa face-to-face classes, ang i-consider ta so mga competencies na dai kaya maabot
kung online lang ang modality na gagamiton. So, dakulaon na natabang man sa Bicol University ang CSIT department kan College of Science. And also yung ICTO, yaon man baga sa second floor mi ang Information Communication and Technology Office. Okay, ma'am. And yung director dyan is also one of our faculty members. Ayun si Sir Aris. Si Sir Aris pala, no? Opo. Ma'am, sige ma'am. Okay, so to add up also, Sir Ed, Opo. even up to this point in time, Opo. a lot of my faculty members sa College of Science IT department are being invited to talk, no, mag-train on how to conduct online learning, how to do tests, no, to yun. So, yun ang mga binibigay nilang trainings. Paulit-ulit po yan. Parang it's a cycle, no? So, all colleges in the university would invite our faculty members. So, indeed, it's really nice and honored na yaon sinda sa College of Science. Ayun, privilege ma'am. lang. Naroon naman ko sa pagbanggit mo ka subago na sa mga extension, sa mga activities tao, so load na pigitaw sa tuya, sa mga JEC subjects, kadakol na may ano kita ma'am, so may mga nag-eskwela sa luwas, and yet kita pa ang nag-train pa lang kan sa tuyang mga faculty members salid dyan sa tuya sa CS, nag-train para makabisado na ang online delivery. Okay. Ano mo sa naging experience ma'am ninda kang nagtuturo na sinda, nag-train na sinda kay mga faculty members ta sa online modality kang delivery kang kang learnings ta ma'am? Siyempre, hindi mo maiaalis yung challenge sila sa delivery, lalo na kung online. Tapos, online din sila na-navigate ng how to teach this trainees, how to impart learning to these trainees. So, it's really a big challenge to them. But one thing good sa aming faculty, they are resilient. No? They are resilient and they are willing to accept challenge. So, in fact, yung katatapos na BUOU, enhancement training, sino yung mga invited? Marami ang invited sa College of Science. I think last week lang yan natapos. So, sa College of Medicine, I think they invited Professor Christian C. and Dr. Mike Brugada. So, yun ang mga nare-recall ko na dumadaan sa akin ng mga invitations. And a lot more. So, yaon talaga. Yaon man talaga, sir, sa CS. Kasi nga, di ba, science and technology is part of everyday life. Yes, yung nananggan, ma'am. Para ma'am sa laog kang kan Bicol University sa mga faculty ta, igo kita ma'am ng mga invitation sa luwas para makashare magita kan sa tuyang mga kaaraman sa teknolohiya digi sa IT, ma'am? Yeah. I think last year, Dr. Lani Maceda. Si Ma'am Lani. Si Ma'am Lani. She was invited as a scholar doon sa isang, nakalimutan ko yung name ng ng inviting institution. And one of her output to that is to deliver a webinar. Sharing her expertise on online learning. So, ano yan? Pwede siguro yan balikan sa Facebook, no? Yung link. And who else? Ito si Dr. Mike Brugada. He is our laboratory facilities and internet facilities coordinator in the college. He is also very much adept, no? In giving trainings in online with regards to online teaching. Okay. Nabanggit mo kanina ma'am, maski mag-normal na sa tuya, sabi yung tanang sangon yan, pababa ng kaso kang COVID-19 sa Metro Manila, hindi sa tuya. Nabanggit mo kanina na maski mawala na yan, totally hopefully, still yung flexible learning, inimpiga apod tang, paggamit kang internet,
nyaon dyan ma-stay man girare. Ano mo sa mga natutunan ta, dyan po sa tuyang department sa Southern College, ano sa mga natutunan ta kaining pandemic na ning uminagi sa tuya, nyaon po sa tuya, na nagigoy tanin biglaan na shift, kumbaga subol kang ka-tension ta sa modality, napaduman sa, sa online. Ano po ma'am ang naging natutunan taligdi? Actually, baka Sir Ed, parang Opo. late na nga kita, no? Sa blended learning. Yes, blended blended. learning was already introduced siguro within 10 years or more Opo. sa other countries and other universities in Manila. So, kita, didi sa Bicol University, unang-una, ang sarutang challenge is yung equipment. Equipment. Opo. Equipment, no? That is why isa ako sa strong proponent na mabigyan ng laptop ang bawat isang faculty. Ayun. Bawat isang non-teaching, no? Kasi kung mag-work from home sila, may dala-dala silang files, they need to be given also their equipment. And hinihintay na namin ngayon yung delivery ng 34 units of laptop to the College of Science. Ayun. So hopefully bago mag-end ang December. And sa college naman, since alam nga namin na this online is here to stay, we spearheaded the subscription of Zoom Ayun. accounts Opo. in the university. So, in August 2020, we proposed the subscription of Zoom for 1 year, 20 licensed Zoom accounts. So, ngayong nag 1 year na siya, on this day, November 25, Opo. we are using the new Zoom subscription naman ng college. Again, another 20 licensed Zoom accounts. Plus, meron na po kami ng isang account na can accommodate 1,000 participants. Ay, very good. Kasi yung dati namin na account is only, the maximum is 300 participants. So with this new subscription of the Bicol University College of Science, we can accommodate 1,000 participants via Zoom. Ay, mas dakula ma'am, ano? Opo. So, ayan po sir. Tapos, ang pinaka-challenge talaga sir, brownout at saka internet. Iyo mananggan mo naman, no? Sir, you will really feel stressed, no? To the max. Because of the scheduled rotating brownout. Ayun, no. Iyo, isa rin po yung power interruption. But you know that, but you know what, Sir Barameda, Sir Ed, we are indeed in an energy crisis. Yes. So, this rotating power interruption is, of course, to address needs of other places. Kaya dinidistribute ang Pero it's really a big no, lalo na sa academe. At this point in time, we are very busy in the college preparing for level 4, phase 1 accreditation of the Department of Biology. Is coming November 29. Next week, sir. Yan, yung mananggan ma'am, sarabay-sabay mananggan next week ang accreditation. Yes, sarabay ang satuyang accreditation next week. So, you're in the middle of preparing docs and then, oops, run out. Biglang So, yun. And internet connectivity. Yan, so, challenge tam. Challenge ito lalo na sa mga places na hindi pa na naaabot ng Wi-Fi connectivity. So, kawawa yung estudyante, they will be left behind indeed because of this scenario. So, dito sa Bicol University, gusto natin no student left behind. Yes, So, we are giving also help, extending help, pero yung kaya din lang natin na ma-extend na help to our students. They should also exert help sa kanila, sa sarili nila. So, ayun, Sir Ed. Dakula mo na yan ang mga natin. These are our problems. Iyo ma'am, na hiling ko talaga yan na challenges sa tuya, lower, low internet connectivity, iyan na frequent power interruption. Pero ma'am,
maapot lang ma'am, sa mga estudyante may mga dakulang po nagsasabi na mas mga matitibang estudyante, po din na mga teke, may narigo ako sa moyang din na kita ngaya Edgar ngaya, kitaan mga digital migrant as compared sa mga estudyante tangon yan na mga digital natives. Totoo yan ma'am na mas kung given a chance na kumpleto ang mga gamit kan mga estudyante, may laptop, may internet, maray ang internet connectivity, mas matitibay sinatabi ma'am? Yes. These students are indeed tech savvy, no? Oh, they tech are savvy. digital natives. Natives, Tayo ay digital migrants. So sila na they can really manipulate yes. everything, no? So ito na kasi this is the real world now, the virtual world that they must conquer. No? Kasi ngayon Sir Ed, sa atin naman, sa academe, ang ano naman natin is we publish. No? Yes. We need to publish. We Yes. need to disseminate our work, our research, our extension activities. Ito namang mga bata ngayon, yung ating students, they share everything. Yes. From TikTok, vlogs. Oh, yes, yes. Vlogs and vlogs. They have Twitter. Yes. Ako wala nang ganon. They have Instagram. Yeah, no. Ano pa ba ang meron? Marami. They use anything na kaya nila that they can manipulate. And their neurons are wired for that. Take note. Their brains are wired for that. They have their unique circuitry in their brain na wala na sa atin. Yes, no? Kasi young as they were, hindi na yata sila nakakakain pag hindi sila nanonood ng TV. Yes. So, yun yung mga bata ngayon, no? Hindi sila pwede parang in the dining set, nakanood din sila. Ano na sila? They are already prepared for multitasking, multi-attention. So, ako hanggang siguro by-tasking lang ako. Ang multitasking, bihira ko yan magagawa. So, siguro dalawa pwede. Iba sa tuya. So, may we do have our limitations. But these kids also, they should realize that there must be always limitations to everything. The way they communicate, the way they, there must be always some set of limitations. Yung mga ganun, ma'am. Takita, ma'am, sabi mo, bago kita sa digital natives. Pero naingganyan naman ako, ma'am, na sabi ko, ma-upload ako sa, ma-upload ako sa YouTube. Sabi ko sa mga estudyante mo, turuan ako, ma'am, kung ano nga yung gamitin mong application. Yung yan, nakakapod ako sa inda, ma'am. So, kung kompleto, tama ako siguro kung kompleto silang mga gamit, mas lalong nagiging mas malawak ang silang imagination. Yaon lang siguro kita ma'am para guidance sila kung saan lang ang limitasyon. Kasi siyempre kadakula ng mga information, dakula ng mga data niya on diyan sa internet. Kita lang siguro ma'am, mga guide na lang kung anong useful diyan, anong dapat, anong tama na gamiton diyan ma'am. Tama po ba ma'am? Yeah. Yes, and they should, of course, beware from believing in fake news. Yes. So, sarap pa yan, yung ma'am. mga fake information. Yes, ma'am. Kasi nga, that's why we are in the academe to guide them, ma'am. to teach them. May narinig ako ma'am na sarong proposal na sarong senador na ang proposal niya, tawan nin iPad or gamit ang mga estudyante sa pagpapadagos kaning lalo na sa public school ka, tatawan kanin, I think iPad yata o tatawan ang kada saro para maka-access, magkaigwa sinin ng gadget. Okay na yun, ma'am, no? Pwede po rin sa tuya, limbawa, mas magayon po yata, makakatabang rin sa mga estudyante, ma'am? Yes, that would be very beneficial to our students, lalo na yung hindi naman makakabili talaga yung parents ng ganon. So, but I think the parents now are very, naman sila, they would really support the education of their children. So that's one very good thing among Filipinos, no? Supported natin ang education. Ayun, ma'am. Maski pa yan, ipapangutang yan ninda para makabakalki, laptop, gadget, just to support their children. Ayun, totoo yan.
Ngayon, ma'am, sa experience ako ka nag-praktikum sa mga estudyante ta, aba, mga matitibay sa online, gabos na mga promotion. Sabi ko, matitibay ka mo. Nag-guide lang talang siya kung ano ang content, ano ang direction. Pero pag abot sa tech, sa technology, sa mga applications, ay niya ako, bawa ako sa indo kaya. Sa mga kasabay, ako maki, mamutibay niya ako kamo. Very proud ako sa indo. Oo. Ma'am, garing dakol pa ko takong ihapot, dakol kitang pag-istoryan pa, kaya lang nakalampas na ako nindit na minutos. Ma'am, final words po siguro, baka po may mga activities, events ang sa tuyang college na gusto ta pong imbitaran ang publiko, or baka may idagdag ka po pong information related sa pag-istoryanta. Go ahead po tabi, madam. Okay, so this event is very timing. Apo. Today, we opened the SciTech 2021 Olympiad in the Oho. College of Science. Yes, That's oho. why ito yung aking background. Aha, sige, ma'am. SciTech. Oo. Sige po. Kasi kanina, we opened SciTech 2021 with our BU President, BU VPAA, and VPRDE as our guests. Ano po ma'am yung SciTech, So, ma'am? Ano po yung SciTech? But because in the country, we are celebrating National Science and Technology 2021. So, that is spearheaded, of course, by DOST. So, the College of Science, as the leading college in science and technology in the university, we spearheaded this 3-day SciTech 2021 Olympiad. Okay. Happening now in the College of Science, virtual activities for the next 3 days. So, all the participants, all our students, and the community also. So, ayan po, Sir Ed, and I think doon sa ating mga listeners sa radio program, they can write us if they need to invite our experts in the college. They can just write us, send an email, and I am very much willing to facilitate their requests. Okay? So, ayun po, Sir Ed. Okay, maraming salamat, ma'am. I-live pala, ma'am, sa FB tayo, yan na activity naman, side tempo, ma'am? Kanina po, naka-live kami, Apo. Sir Ed, and I think other activities will be streamlined also via okay. Saan nga ni po, ma'am, ang office na, ma'am? Para po naman sa mga interesadong gusto mag-partner sa Tuya, gusto pong mag-coordinate sa Tuya. Ano po, saan po ang office na, ma'am? The Dean's office is located at the ground floor of the College of Science, Building 1, main campus. Okay. Ma'am, maraming salamat, madam. Thank you so much for your time na makauron mo ipikan, may napagkaaga dito po sa tuyang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Thank you so much, ma'am. Opo, salamat din po. And Okay, thank you. I am honored to be here. Okay, Thank salamat po, ma'am. Okay. Yan po mga tugang ang sa tuyang bisita may napagkaaga si Professor Jocelyn E. Serrano, ang dekana or din po kan Bicol University College of Science. Nakulong po ito nagka-orkudan. Nakulong ito nagka-araman may napagkaaga. And inabot na kita ng oras din pa maaram, nakalampas na po naman ako. Sa pangarap po kan mga kasabay tarigdi sa Radio Veritas, siyempre pa, sa muyang acknowledgement sa muyang mga pagiriba sa Bicol University, sa panginat kan sa muyang presidente, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, at sa muyang Vice President for Research Extension Management Office, si Dr. Louis Amano, and sa muyang Director kang EMD, si Professor Rowena Sonsoilo o Rowena Weng Soilo, kabirilot na ako. Siyempre pa si Madam si Dr. Renelyn Bautista kang Communications Office, kan Office of the President, si Dr. Eddie S.C. ang samuyang din sa CBEM, si Dr. Leti Lopez ang Dean kang College of Arts and Letters, asin si Dr. Elizabeth Itchani, asin iba pa mga pagiriba sa EMD kay Sir Eds, asin sa iba pa, sa Ramel, sa Ramegs, etc. Mga pagiriba dyan sa EMD. Inipuan sa inyong nakasabay sa programang programang Pang-edukasyon asin Pangkabuhayan sa Edgar Barameda. Salamat asin Diyos Maray na aga.
Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.